sibuyas. May rubber sa ilalim, no? November 3, 2020. Ang gusto kong sabihin kundi itong aking creation na garbage truck. Galing, di ba? Yan, malinaw na yung camera, mahal, para pag ikaw na maayos na. Matapos na rin itong video ko. Galing. November 3, 2020. 2020. Kagigising lang, medyo kagigising lang namin. At maaga si Mahal. Ako'y magluluto ng babaunin niya. Magmamadali, baka maliit na. Yun lang. Tunguan. Kasi pag nakaharap,